Closed doors, I'm a fool for your love. So what's up? Good afternoon mga lodi, mga moms, mga paps. Biglaan pupunta ako ng LCC Mall Tabaco. Bale may kukunin tayong order galing kay M3 Moto. Alright. Bale yung gagawin natin na content ngayon is ang tawag doon. Oh no! Bale ang gagawin natin content ngayon tungkol sa SJ6 cam. Nag-order ako kay M3 Motong SJ6 cam cable combo. I-review natin kung maganda nga ba talaga. May advantage kasi yung in-order ko sa kanya. Adapter siya, bale may kasamang charger mount, tapos audio, pang audio, pwede siya isabay, kaya tinawag siyang SJ6 cam cable combo. Alright, bali malapit na tayo dito sa LBC Tabaco, LBC. Ito na, dito tayo sa LBC. Parehas kasi may C. Alright. Yan. Nakapang racing lang tayo. Alright. Alright guys. Dito na nga tayo. Bali, pansamantalang puputulin ko muna ang video. Peace. 1 hour later. Kaya yun nga guys, bali malapit na tayo makauwi sa bahay. Titingnan natin, mag-unbox tayo. Plastic, kung plastic yung lalagyan. Alright, malapit na tayo sa bahay. Puputulin ko muna tong vlog. Bali doon ko na lang i-continue. Alright, A few minutes later. Welcome back to my channel. Mag-unbox tayo, mag-unplastic. Eto, yung in-order natin sa kay M3 Moto. Yan, isa din na vlogger. Bali, DIY yan lang to eh. Yan. Ang laman nito is SJ6 cam Legend combo cable. Alright. Huwag na natin patagalin pa. Bali, buksan na natin to. Yan. Guys, ito nga siya. Safe na safe, naka-bubble wrap pa. Right. Balot na balot, safe na safe. Alright, ganda. Wow! Ayan. May kasama pa siya guys na sticker ito. Pakita ko sa inyo yung sticker ni M3 Moto. Ayan. Ayan. Ayan yung logo niya. Guys, M3 Moto Vlog. Alright. Ito pala yung in-order ko. Ayan. Ganda. Ito yung pang mic natin, tapos ito yung pang charge. Ayan. Para sa SJ6 cam Legend. Kunin natin yung action cam natin, yung camera. A few moments later. Ito guys, tanggalin lang muna natin kasi ginamit pa lang natin to sa pagbablog kanina. Galing tayo na LBC.
Try natin kung gumana. Yan. So yun guys, ito. Diyan. Kuha tayo ng pan-charge. Ito, power bank. Shout out Philips. Ito. Try natin na. Ito yung ano niya. Ayan. Pang mini USB yung ano niya. Ayan, nag-charge. Ayan. Ayan, nakita niya na nag-charge. Bali, try naman natin na walang battery siya. Tanggalin natin. Ayan. Tanggalin natin yung battery. Ayan. Nasa ito. Ang advantage nito, para hindi kayo malubatan na agad, eto, gawin nyo ng ano, improvise yung power bank. Lagay mo lang sa pocket mo or kung saan ka comfortable ilagay. Alright. Try natin walang battery. Oh no! Parang ayaw. Ayan guys, gumana. Walang battery. Tingnan nyo. Wala siyang battery. Ayan, walang battery. Gumana. Open natin. Ayan. Open siya. Bale, i-test natin yung audio naman dito. Yan guys. Try natin mag-record. Mga lodi, bali yung gagamitin natin mic is dapat is TRS. Yung meaning ng TRS is tip ring sleeve, ganon. Eto makita nyo sa screen, ayan, dapat gagamitin natin yung TRS kasi kapag TS or TRRS hindi siya gagana kasi yung ano niya dapat tatluan lang siya. Ayan, makikita nyo sa picture. Yan dapat yung gamitin natin. Ito kasi kinonvert ko na to. Ayan, nakita nyo. Ito, nakita nyo. Apat yan eh. Yan. Apat. Dapat tatlo lang yan eh. Tatlong ganito. Tatlo lang. Apat siya. Kinonvert ko na lang siya. At eto, try natin. Record tayo. Mic test, mic test, mic test. Ito yung mic. Bale, pinutol ko lang siya. Mic test, mic test. 1, 2, 3. Click J, shout out. Shout out, shout out. Alright. Try natin. Yan. Naririnig niya. Mic test, mic test, mic test. Mic test, mic test. 1, 2, 3. Click J, shout out. Shout out, shout out. Alright.
Ayan. Salamat guys, at ito yung device natin na gagamitin. Ikakabit ko to sa helmet, tapos sunod na video ko itatry naman natin yung yung audio nya sa helmet. Ayan guys, salamat guys, at kay M3 Moto pa shoutout. Alright, abangan nyo ulit yung sunod ko pang vlog, at huwag yung kalimutan mag-like, share, and subscribe. Guys, thank you, at God bless. Ride safe. Peace out.